Sige, pamatay ka na magaw. Ulo ko, sakit. Sakit. Sige, ulo, isa pa. Ano yung ulo ko? Lumaul. Isa pa. Ulo, ako lang yun ako nun. Ulo na tumaol. Ano lain? Ang akong ulo, kay akong ko na umalog yung gitso sa anti-rabies ko. Makan na kayo. Iro lang ko. Ulo ka may lain pamatay ni mo. Murang yan ako. Ang medyo negatibo akong ulo. Wala lain ng sakit. Wala ko, wala. Sakit likod. Kapag hindi mo likod. Kini pa. Hawak. Hawak ko. Wala ko. Hindi ito yung pangalan daw? Hindi ito yung pangalan mo? Roger o? Ha? Rumi. Romy? Hotel na ko, no? Romy. Rumi. At yung mga itong bandog, wala na ito. Wala ito. Medyo ano.
gamay? Konta gamay ka ha? Nagibungkag na ko ni mo gaw, mo ni balay-balay sa alkohol gaw. Balay-balay sa alkohol. Ani? Kainom ko ka gaw? Kainom mo ka? Bisod yan eh ba? Gamay. Kaya pa? Sama ba tayo? Alkohol na itong gibungkag. Alkohol, uric acid. Bungkagon? Ha? Sakit kayo? Sama, di na pa dayon nun. Oo, kaya kung man eh. Proseso ko ni siya nga mabungkag na ito na imuhang balay-balay sa alkohol. Nakainom mo ka? Sakit ko din. Ha? Oh, hinay naman eh. Oh, hinay na kayo nagaw. Hinay na kayo nagaw. Wala na ako nagkitinood. Ha? Wala na nagkitinood. Ha? So man eh, di na ba dayon nun? Di pa ni mo kaya na rin ka ba? Kay nakainom ko kagod. Ha? Hinay naman eh. Hinay na kayo ni siya. Oo. Hinay naman ikaw. 50% na lang na eh. Punta gamay ka ha? Sakit yun isa gaw. Walang na gikuan. Hinay naman eh. Sunod lang siguro pahilot ko eh. Sunod na lang, di ni mo ni mapil ang hilot ron ba? Ha? Kira? Kwanta lang kamay gawa? Alkohol mo gani? Kwanta kamay gawa? Oh, alkohol ni gaw akong gibungka gaw. Hindi na to ni bungkagon gaw, mabungkot man ni mong tiil. Kwanta gawa? Kwanta kamay gawa? Ha? Kwanta kamay? Kwanta kamay? Oh, alkohol man ko na gaw akong gibungkag. Baga na kay alkohol ba imong bagpak.